Magandang araw sa inyong lahat mga ka-isko. Ako nga ulit si Isko Lord at ngayon ay pag-aaralan natin kung paano mag-integrate using integration by parts. Ang integration by parts ay ginagamit natin sa ilang mga integrants na kung saan hindi natin siya mai-solve using the basic integration formulas. Ang integration by parts ay dinerive mula sa derivative ng product rule. Ano ba yung formula natin para sa derivative using product rule? Derivative of UB is equal to U times the derivative of B plus B times the derivative of U. Pag in-integrate natin both sides, makukuha natin UB is equal to integral of UdV plus the integral of BdU. Pag nagsosolve tayo ng mga integration problem, kadalasan ang mga integral problems ay nakaganitong form. May function ni u, tapos kasama niya yung derivative or the variable of integration. Then meron tayong integral sign. Kaya ang gagawin natin, transpose lang natin to si integral of BdU sa kabila. Kabilang side ng equation, makukuha na natin yung formula para sa integration by parts. Integral of UdV is equal to UB minus the integral of BdU. Papansin natin na meron tayong apat na variables. Nandyan yung u, function ni u, tapos nandyan din si b. Nandyan si db, derivative ni v, nandyan din si du, ang derivative naman ni u. Kaya dito sa integration by parts ay kailangan natin i-assign tong apat na variables na to or kahit si u at saka si db dun sa mismong integration problems natin. Ngayon, paano natin malalaman kung alin sa mga functions sa ating problem ang i-assign natin as u and db? Kaya ito yung guide natin. Remember, liate. Ano bang liate? In order yan. So, ibig sabihin, uunahin natin i-assign si u kay L. Kung walang L or logarithmic functions, ang example ng mga logarithmic functions ay ln x, natural logarithm of x, or then meron din tayong log x base 10, and so on and so forth. Pag ganito ang mga functions natin, i-assign na natin to kagad as u. At nakita natin siya sa mismong problem natin. Paano pag walang logarithmic functions sa problem natin? Sunod natin consider kung meron ba siyang inverse trigonometric functions. Ano example ng mga inverse trigonometric functions? Inverse tangent x, arcsine x, inverse cotangent x, lahat ng mga inverse trigonometric functions, so on and so forth. Yan. Kung wala tayong logarithmic functions sa ating problem, hanapin naman natin kung merong inverse trigonometric. Paano pag wala namang inverse trigonometric functions? Sunod nating i-assign ay A or algebraic functions. Ang mga examples nito kadalasan ay nasa form sila ng mga polynomials. X squared plus 1, pwede rin mga square root of x, and so on and so forth. Kung walang algebraic functions, next naman ay trigonometric functions, which are cosines, sine x, tangent x, and tangent x. And lastly, sa exponential functions. Sila ang huli nating i-consider as u sa ating formula para sa integration by parts. Ngayon, i-apply na natin yung formula natin sa ating mga problems dito sa baba. Solve for number 1, the integral of inverse tangent of 3t times dt. Yung first step na gagawin natin para ma-solve natin ang integration problem na to ay mag-assign tayo ng u and db. Kaya, simulan natin by let u is equal to, papansin natin dito sa ating problem, wala tayong logarithmic functions. So, walang L. Ano susunod kay L? I. Diate. I is inverse trigonometric functions. Meron ba ditong inverse trigonometric functions? Meron. Ito.
inverse tangent of 3t. So yan ang i-assign natin as u. U is inverse tangent of 3t. Then, kung meron na tayong u, sinong i-assign natin as db? Yung natitira niya ating yung mismong variable ng integration natin, si dt. Siya magiging b natin. dv. db. It's db. Or derivative of b. Derivative of b is equal to dt. Meron na tayong u, meron na tayong dp. May kulang pa ba tayo? Kulang pa tayo ng v at saka ng du. Or as in ito, itong form na to. Kulang pa tayo yan. Paano natin yan makukuha? Mag-integrate, mag-derivative, kunin lang natin derivative ni u at kunin natin integrate ni dv. So, derivative of u is equal to, what is the derivative of inverse tangent 3t? Kapag kinuha natin derivative ng inverse tangent, makukuha natin ay du over u squared plus 1. So, what is our du sa inverse tangent? What is our u muna pala sa inverse tangent 3t? 3t, di ba? So, yung derivative ni 3t is 3. So, yan ang du natin. So, 3 over, what is our u squared? 3t squared is 9t squared plus 1. So, yan ang derivative ni u. Derivative ni inverse tangent 3t ay 3 over 9t squared plus 1. Next, kunin naman natin si b. Paano natin makukuha si b? Integrate lang natin to. Integrate natin si db, makukuha natin b. Pag in-integrate natin naman si dt, makukuha naman natin ay t. b is equal to t. Pwede na nating i-plug in ang mga nakuha nating values sa ating formula. So, ang udb natin ay inverse tangent 3t dt. udb. So, copy ko muna pala yung ating formula para may guide tayo. Tapos, what is our integral of udb? Ito yun. Copy lang natin. Is equal to, what is our ub? It is tangent, inverse tangent 3t times t. So, ano na tayong ub? Yan ay t times inverse tangent 3t. Minus the integral of, what is our b? Ang b natin ay t. Then, ano yung ating du? Forget ko. Huwag niyong makakalimutan, pag kinuha natin derivative ni u, lalagyan din natin siya ng dt. Yan. So, hindi tayo makapag-integrate sa integral of bd kung wala tayong dt. Yan. So, t times 3 dt or 3 over 9t squared plus 1 dt. Ano pong susunod natin gagawin? Kailangan natin tong i-evaluate. So, paano natin siya i-evaluate? Pag sinimplify natin to, pwede natin siyang express as yung 3 factor out natin sa outside ng mismong integral. Since yan naman ay constant coefficient times 3 times the integral of t dt over 9t squared plus 1. Pwede tayo gumamit ng u substitution para masolve natin tong integral problem na to. So, kung gagamit tayo ng u substitution, let
u natin ay equal sa 90 squared plus 1. Then, anong derivative ni u? du is equal to, derivative ni 90 squared is 18t dt. Derivative ni 1 is 0. Ayan. Bali, meron tayong coefficient na 3. Pwede natin siyang ibalik dito. Ganito magiging form niya. So, paano natin siya gagawin na ganito? Yung ating numerator para may substitute natin mismo si du. So, para maging 3t dt ito, divide natin both sides by 6. Makukuha natin du over 6 is equal to 3t dt. Papansin nyo, itong du over 6 ay pwede na natin i-substitute mismo dito. So, pag nag-use substitution na tayo, makukuha natin ay integral of du over 6 times 1 over u. Since yung u natin ay nasa denominator. Si over 6 ay pwede natin siyang i-factor out. Magiging 1 over 6 times du over u. Mapapansin natin na ang integral na to ay isang basic formula. Makukuha natin dito. d over u, integral of d over u is equal to 1 over 6 times ln of u plus c. Substitute na natin pabalik si u, magiging 90 squared plus 1. Then, distribute natin si 1 over 6, makukuha natin 1 over 6 ln of 90 squared plus 1 plus c. Yan, nakuha na natin yung mismong integral nito. Integral ng 3t dt over 90 squared plus 1. As in, pwede na natin ito mismo i-substitute o i-exchange dito. Kasi na-evaluate naman na natin to. Itong nakuha natin mula sa pag-evaluate natin dito. At ang final answer natin ay copy ko lang. Yan. So, the integral of inverse tangent 3t dt is equal to t times inverse tangent 3t minus 1 over 6 ln of 90 squared plus 1 plus c. So, itong final answer natin. Proceed na tayo sa ating next integral problem. Find the integral of 9x squared times e raised to 8x dx. First na gagawin natin ay simplify muna natin. Pwede natin muna i-factor out si 9 sa labas. 9 is equal to 9 times the integral of x squared e raised to 8x dx. Next step, mag-a-assign ulit tayo ng u and db. Bali, alin dito magiging u natin? Wala tayong nakikitang logarithmic functions. Wala rin tayong nakikitang inverse trigonometric functions. Susunod sa li, a, which is algebraic functions, at meron tayong nakikita na algebraic functions which is x squared. Yan, isa yan example na algebraic function. So, proceed na tayo sa pagre-representation. Let u be x squared. Then dv is equal to e raised to 8x dx. Don't forget the dx or the variable for integration. Meron na tayong u, meron na rin tayong db. Anong kailangan pa natin? Kailangan natin si derivative ni u at integral ni dv. So proceed. What is the derivative of u? du is equal to 2x dx.
What is the integral of dB? V is equal to integral ni e raised to 8x dx is e raised to 8x over 8. Yan ang ating b. Bakit po naging e raised to 8x over x over 8? Kasi pag kinuha natin derivative nito, yung dB, kinuha natin derivative ni e raised to 8x, which is 8e raised to 8x. Tapos 8 over 8 magka-cancel, magiging 1. Babalik lang tayo dito. So pag in-integrate natin si e raised to 8x, ito makukuha natin. Proceed tayo sa using the formula for integration by parts. Anong UDB natin? Integral of what is our u? X squared. Bale, ito muna ang kinukuha natin. Baka malito kayo, mamaya na natin ipa-plug in si 9. Kaya kasi din siya hindi nilagyan ng equal sign kasi ibig sabihin hindi siya equal dun sa mismong problem natin. So, mag-focus lang muna tayo dito mismo sa pag-evaluate. Yan yung ating u, x squared. What is our dB? dB natin is e raised to 8x dx is equals to what is our u? B. UB is u is x squared times what is b? B is e raised to 8x over 8 minus the integral of b du. What is our b? E raised to 8x over 8. What is our du? Du natin is 2x dx. Simplify natin to, makukuha natin ay x squared e raised to 8x over 8 minus 2 over 8 is 1/4. So, pwede na nating factor out si 1/4 sa labas. 1/4 times the integral of e raised to 8x times x dx. Papansin natin na ang ating integral na to, isa ulit na example ng integration ng integral problem na isosolve natin using integration by parts. Ibig sabihin, pag gumamit tayo ng integration by parts, may possibility din na sa pag-evaluate natin kay integral ng BDU, pag-integrate natin dito, pag-evaluate natin kay BDU, pwede ulit tayong gumamit ng integration by parts. Gagamit tayo hanggang sa ma-evaluate natin lahat ng mga integrals. So, kailangan ulit natin i-evaluate to. So, gagawa ulit tayo ng representation. Solving for this, ito lang. Maglilet ulit tayo. Highlight ko para mas malinaw. Yellow, ibig sabihin, ito yung ating object ng representation. Ito naman, kulayan naman natin ng light blue. Yan. Yan. Sa ating pagre-representation, ang nire-represent lang natin yung mismong integral problem. Hindi kasama yung mga nasa labas na. So, wala siyang logarithmic functions, wala ulit siyang inverse trigonometric functions, meron siyang algebraic function which is x. So, u be x. Then, what is our dB? Ang dB ulit natin is e raised to 8x dx. Then, kunin natin yung derivative ni u at integral ni dB. Derivative ni u is dx. Then, ang derivative naman ang integral naman ni v ay yun pa rin. Nakuha na natin yan dito. dV is equal to e raised to 8x dx. Ito rin yun. E raised to 8x over 8. Proceed na tayo sa pag-solve using integration by parts. Is equal to, tanggalan na muna natin ito ng
highlight. Is equal to, what is our u and b? U natin is x times b e raised to 8x over 8 minus the integral of v du. What is our v? E raised to 8x over 8. What is our du? dx. Yan. Simplify natin to. We got ex e raised to 8x over 8 minus 1 over 8. Pwede natin siyang i-factor out. 1 over 8 integral of e raised to 8x over 8. I mean, e raised to 8x lang. Pardon. dx. Yan. Pag in-evaluate natin to, makukuha natin ay e raised to 8x over 8. Same lang din, sa pagkuha natin nito. Nagawa na natin. So, pag in-evaluate natin to, makukuha natin ay copy natin ito times e raised to 8x over 8 plus c. Yan. Then, pwede na nating simplify ito. Magiging e raised to 8x over 64 plus c. Then, pwede na natin i-plug in ito dito. So, copy natin. Then, itong si x, integral of x e raised to 8x dx, nakuha natin. Ito yun. Copy lang natin. Yan. Then, i-distribute natin to. 1/4 times 1 over 8 is 1 over 32. Then, 1/4 times 1 over 64 is negative, negative, positive, 1 over 256. Simplify na natin. Magiging x e raised to 8x over 32 plus e raised to 8x over 256 plus c. And bali ito, minultiply natin to sa 1/4. So, negative 1/4 para makuha ito. Nakuha na natin to. Pwede na natin to mismo i-plug in dito sa dilaw. Kasi yan yun eh. Yan yung nakuha nating sagot mula sa integral nito. Plug in lang natin. Nine times the integral of x squared e raised to 8x dx is equal to 9 times the final answer natin. Yan. Pwede rin natin i-factor out si e raised to 8x since yun ang kanilang sisipalay nasa labas. Itin ko na lang. Yan. Plus c. Factor out natin si e raised to 8x. Magkakaroon tayo ng e raised to 8x. Factor out.
pwede natin ito yung mismong final answer natin. Pero pwede rin natin ito i-simplify. Gawin natin yung mga denominators are similar. So, ang pinaka-LCD nila ay 256. So, 256 divided by 8 is 64. I mean 32 pala. Sorry. 32. 256 divided by 8 is 32. So, 32 times the numerator and denominator, makukuha natin ay 256 tapos 32 x squared over 256. Then, 256 divided by 32 is 8. X over 32 times 8 over 8, makukuha natin ay 256. 8x over 256. Mapapansin ninyo pareho na ang ating mga denominators. Pwede natin itong pag-combine bilang isang polynomial. So, magiging 32x squared minus 8x plus 1 over 256. Ayan. So, ito na yung final answer natin. Ayan. Para sa ating problem na integral of 9x squared times e raised to 8x dx. Sana ay marami kayong natutunan sa ginawa kong video ito. Kung meron kayong tanong or comments or suggestions, ay email nyo lang ako dito sa iscolord@gmail.com. Ngayon, mapapansin niyo hindi natin sinob tong si number 3 at number 4. Pwede nyong i-post tong video kong ito and kopyahin niyo itong dalawang problems na to at try nyong isolve sa sarili ninyo. Solve ninyo kung using integration by parts at using the concepts na itinuro ko sa inyo with the guide of Liate. At sa susunod ko pang mga videos ay ipapakita ko sa inyo solution para dyan sa dalawang problems na yan. Kaya, please do like my videos and subscribe to my channel para mag-notify sa inyo na yung about sa solution ko para dito sa number 3 and number 4. Hope you all doing well sa inyong pag-aaral. Ingat kayong lahat. Ako nga ulit si Iscolord at laging nagsasabi, ang pagtuklas ng karunungan at kaalaman ay walang hangganan. Means, never stop learning.